You're right. Hello, magandang gabi po sa ating lahat. Magandang gabi po ng Lunes sa ating lahat. Ngayon po ay nandito na naman po tayo para po sa pagbabasa ng ating gabay ng kapalaran para po bukas, araw po ng Martes, Nobyembre 2. Ayan. Ayan. Panay na naman ang dighay ko. Kasi panay na naman ang kape ko ngayong araw dahil maulan. Hello po kay Ma'am Dina Busa. Good evening din po sa inyo, Ma'am Dina Busa. Hello po kay Ma'am Hazel Baitan. Good evening po sa inyo, Ma'am Hazel. At kay Ma'am Waku Masay. Ma'am Waku Masay. Zay. Hello po kay Ma'am Queen Rahaa Codera. Good evening po. At kay Ma'am B. Patalitan. Magandang gabi po. Shoutout po sa inyo, Ma'am Waku Masi. Masibat? Masi. Kay Ma'am Susan Sanchez. Kay Sir Bobot or Ma'am Bobot Baltasar. Kay Ma'am Elizabeth Ung. Kay Ma'am Merly Olivario Galendo. Kay Ma'am Michelle Cabigaw, good evening po. Mabuti naman po ako, Ma'am. Have a wonderful night din po sa inyo. Good evening po, Ma'am Queenie. Ay, kay Ma'am Queen, good evening, Ma'am. Ingat din po kayo, Ma'am. Kay Ma'am Eufemia Dayanan. At kay Ma'am Veronica Baltasar Dukog. Kay Ma'am Ellen Lalo Di Guzman. Kay Ma'am Papin Manyal. At kay Ma'am Lynn Adriatico, kay Ma'am Lynn Tapales, kay Ma'am Susan Sanchez, kay Ma'am Sunshine Bayot Peredo, kay Ma'am Alicia Ribilica, kay Ma'am Annie Red, at kay Ma'am Apple Meat. Shoutout po kina Kyle, Evelyn, Honey, Christian, at Maiko. Ayan. Hello po kay Ma'am Cheller Turaha Sanggalang, kay Ma'am Chel Laginon, kay Ma'am Eldredge, kay Ma'am Rika Tuanggang. Nawawala tayo. Kay Ma'am Rika Tuanggang, nasaan na siya? Kay Ma'am Dave Strainy, kay Ma'am Rinette Cerveza, kay Sir Ben Kumam. Good evening po. Shoutout po dyan sa Alit Gida KSE. Hello, magandang gabi po. Kay Ma'am Eldridge, good evening po. Kay Ma'am Arjin Itna Varga. Kay Ma'am Georgia Robert, magandang gabi. Kay Ma'am Nemfa ng Padre Garcia Batch. Kay Ma'am Riza Rada, good evening. Kay Ma'am May Panulaya Fernandez. Hello po sa inyo, Sir or Ma'am Ben Kumam. Kay Ma'am Pangat Siana, hello po. Kay Ma'am Kakaveses, kay Ma'am Shimar Maladjan Sihas, kay Ma'am Maylin Viernes Sirami, kay Ma'am Mian Pascual Ramiel, at kay Ma'am Celine Freyas Castelio, kay Ma'am Florian Reyes Bautista, kay Ma'am Rose Libusana, at kay Ma'am Perla Espinili, at kay Ma'am Milagros Ugawa ng Japan. Kay Ma'am Len Mendoza ng Tacloban City, maupay nga gabi diha Tacloban, at happy Halloween. Hello po Ma'am Arlene Tumaraw. Good evening din po sa inyo. Okay guys, narito po ang ating gabay ng kapalaran para po bukas, araw po ng Martes, Nobyembre 2. Hello po kay Sir Jonathan Andrade Morelio. Hello madam, pa-shoutout po sa kanyang shoutout po sa inyong dalawang anak na sina Yori at si Nathaniel. Mula po sa inyong nagmamahal na tatay na si Sir Jonathan de Morelio. Hello po Ma'am Shi, kay Ma'am Sheena Hilnacor, kay Ma'am Lini Merca, kay Ma'am Sheila Fernandez, happy Halloween. Kay Ma'am Maho Jocelyn, kay Ma'am Shirley Lawian Arcelias.
Shoutout po kay Ma'am Arlene Tumaraw dyan sa Cavite, kay Ma'am Mary Carveda at kay Ma'am Librada Fahikulay, ayan, ng Batangas City, kay Ma'am Annalyn Gallego ng Iloilo City, kay Ma'am Perla Espinele, kay Ma'am J. Andrade, kay Ma'am Faye Baculod. Ay, naku, salamat po sa inyo, Ma'am Milagros. Maraming salamat po, Ma'am. Kay Ma'am Merly Espinelli, kay Ma'am Christina Superable or Superable Pedo, kay Ma'am Jonaline Mantos, kay Ma'am Mercy Villaruel, kay Ma'am Julie Dalubay, or engineer ba yun? Pangkat, kay Ma'am Pangkat Siena ng Santa Cruz, Laguna, kay Ma'am Marie Algoro. Okay guys, mag-start na po tayo kasi yung iba baka mapagalitan na po tayo. Okay. Aris, mamaya po tayo ulit babati ha. Start muna tayo. Aris, Marso 21 hanggang Abril 19, Aris. Lalakas ang iyong karisma sa unang araw ng ito ng Nobyembre. Nasadyang napakalakas, kaya't hanggat maaari, huwag mong hayaang madikit ang iyong balat sa kahit na sino maliban na lang sa iyong mga mahal. Dahil ang madidikit sa iyo ay tiyak na hindi na aalis sa tabi mo. Mapalad na kulay ang tangerine. Maswerteng numero ang 3, 12, 17, 27, 34 at 42. Para naman po sa Taurus, Abril 20 hanggang Mayo 20, Taurus. Ito ang araw na hindi mo dapat sundin ang inuutos ng iyong isipan. Salip, manalig ka sa iyong intutusyon. Kapag ang iyong kutob ang iyong pinapanaligan, tiyak na ang tagumpay at wagas na kaligayahan. Mapalad na kulay ang black. Maswerteng numero ang 7, 14, 23, 34, 43 at 45. Para naman po sa Gemini, Mayo 21 hanggang Hunyo 21, Gemini. Siswertihin ka ngayon, basta't kung ano ang idinikta ng puso mo, iyon mismo ang sundin mo. Sapagkat ang anumang idinikta ng puso mo ay nagmumula din sa udyok ng langit na ipinapagawa sa iyo. Kapag sumunod ka sa gusto ng langit, mas maraming swerte at magagandang kapalaran ang mapapas sa iyo. Mapalad na kulay ang yellow. Maswerteng numero ang 1, 10, 19, 27, 37 at 43. Yan po ang ating Gemini. Thank you so much po kay Ma'am Hawks DC Trasfriero sa stars. Maraming salamat po, Ma'am Daisy. Ay, ba't Daisy? Kay Ma'am Daisy. Sino ba yun? Nawala ako. Ano ba? Kay Ma'am Daisy Trasfriero. Para naman po sa Cancer, Hunyo 22 hanggang Hulyo 22, Cancer. Ito ang araw na dapat kang magtiwala sa iyong sarili. Dahil sa sandaling nabuo ang tiwala mo sa iyong sariling kakayahan, maiangat mo ng magaangan ang batong mabigat na nakatakip sa napakaraming kayamanan. Oo, ang lahat ng swerte at magagandang kapalaran ay isa-isa nang ipagkakaloob sa iyo ng langit. Basta't magtiwala ka sa iyong sarili. Mapalad na kulay ang purple. Maswerteng numero ang 4, 8, 26, 31, 40 at 42. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign Leo. Hulyo 23 hanggang Agosto 22, Leo. Sa pagninegosyo ka, titiba at tatabo ng malalaking halaga. Kaya ang payo sa iyo ng kalangitan, magnegosyo ka. Sa pagninegosyo ka, mabilis na unlad hanggang sa ikaw ay tuluyan ng yayaman. Mapalad na kulay ang silver. Maswerteng numero ang 3, 12, 24, 33, 37 at 43.
Para naman po sa Virgo, Agosto 23 hanggang Setyembre 22, Virgo. Ito ang araw na malakas ka sa itaas. Ibig sabihin, pwede kang humiling na kahit na ano. Pwede rin ang mga imposible at mga mahihirap mangyari ang hilinglingin mo. At malamang na ito ay magkakatotoo. Mapalad na kulay ang maroon. Maswerteng numero ang 9, 13, 27, 31, 32 at 44. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign Libra. Setyembre 23 hanggang Oktubre 23, Libra. Minsan, ang kabiguan ay baitang papunta sa malaking tagumpay. Ganyan din ang magaganap sa iyong karanasan. Ang mga kabiguan mo, noong mga nagdaang panahon ang siyang magiging hagdan mo, patungo sa tiyak at pag-asenso sa buhay, lalo na sa larangan ng material na mga bagay. Mapalad na kulay ang lilac. Maswerteng numero ang 7, 19, 25, 26, 35 at 43. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign Scorpio. Oktubre 24 hanggang Nobyembre 21. Kung sino ang malakas, siya ang mananaig. Kaya magpalakas ka ng magpalakas. Kapag lumakas ka na ng todo, ikaw ang tiyak na mananaig hanggang sa makamit mo ng malaon mong mga pangarap na umasenso ng umasenso. Mapalad na kulay ang orange. Maswerteng numero ang 6, 18, 25, 27, 39 at 43. Dumako naman tayo sa may mga zodiac signs Sagittarius. Nobyembre 22 hanggang Disyembre 21, Sagittarius. Hindi ka susunod sa mga makaluma at sa mga dati ng tradisyon. Ibig sabihin, ang iyong susundin ay ang mga makabagong pananaw at ideya. Gawin mo dahil ito ang susi ng iyong pagunlad at wagas na kaligayahan. Mapalad na kulay ang red. Maswerteng numero ang 6, 15, 19, 24, 37 at 45. Para naman sa Capricorn, Disyembre 22 hanggang Enero 19, Capricorn. Ito ang araw na tatalunin ng malinis ang dalisay mong pagkatao ang anumang banta sa tukso ng iyong buhay sa ngayon. Panatilihin mo ang iyong katapatan sa iyong sarili sa ganyang paraan. Mas marami pang swerte at magagandang kapalaran ang darating sa buhay mo. Mapalad na kulay ang apple green. Maswerteng numero ang 1, 10, 25, 34, 41 at 43. Para naman po sa Aquarius, Enero 20 hanggang Pebrero 18. Tanggapin mo ang mga mungkahi na ipinapaabot sa iyo. Hindi pwede na ikaw mismo ang magpapasya at hindi ka makikinig sa opinyon ng iba dahil kapag ganyan ka, malamang na mapahama ka. Sa pagsunod sa mga mungkahi at opinyon ng iba, mas malaking swerte at magagandang kapalaran ang iyong makukuha. Mapalad na kulay ang blue. Maswerteng numero ang 5, 18, 21, 27, 32 at 45. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign Pisces. Pebrero 19 hanggang Marso 20. Isa lang ang susi ng iyong tagumpay at kaligayahan. Pagpupumilit, kaya kailangan lagi kang naging makulit. Kapag ikaw ay naging mapagpilit, makukuha mo ang lahat ng iyong gusto sa buhay, basta't ito ay lagi mong ipagpipilitan. Kaya nga kapag pinapilitan mo na ikaw ay umasenso, walang duda, aasenso ka. Mapalad na kulay ang gray. Maswerteng numero ang 9, 14, 23, 27, 37 at 45.
Yan po ang ating Pisces. Sa mga hindi guys nakaabot, babalikan ho natin lahat ng ating mga zodiac sign. Huwag po kayong magalit yung iba. Babati lang po tayo sandali bago po natin balikan ang lahat ng zodiac sign. You're very welcome po, Ma'am Sayong, Australia, Cueto. You're very welcome po. Kay Ma'am Arnie Reyes Orig, kay Ma'am Annalyn Valiente, kay Ma'am Josie Malyaret, kay Sir Rap Mahi. Hello po sa inyo, Sir Ralph Mahi. Panotis daw po. Hello po. Shout out po tayo kay Ma'am dyan po sa Tokyo, Japan, kay Ma'am Rose Aikawa and Miss Takayo. Hello po. Hi sir. Hello po kay Sir Mahi. Sir Mahi kay Sir Ralph Mahi. Hello po sa Puyaters na si Ma'am Sansu de la Cruz na laging nag-aabang sa atin. Maraming salamat po, Ma'am. Kay Ma'am Lorna Daisy Leonin. Kay Ma'am Wako, you're very welcome. Kay Ma'am Mela Punancio. At kay Ma'am Lorna Daisy Leonin. Kay Ma'am Evelina Vanjanon Shanyo. Kay Ma'am Arne Reyes. Kay Ma'am Marie Esgaya. Kay Ma'am Sanso, kay Ma'am Florian Reyes Bautista, kay Ma'am Junaline Mantos, kay Ma'am Luvi Calderon, kay Ma'am Miguelin Madera Baksan, kay Ma'am Sencha Rocky, kay Ma'am Jayane Dayaday, kay Ma'am Marimar Geraldo. Good evening po dyan sa Japan. Marami talaga tayong mga taga-subaybay dyan sa Japan. Maraming salamat po sa inyo. You're very welcome po, Ma'am Milagros. Hello po kay Ma'am Judith Aringo. Kay Ma'am Judith Aringo, kayo po ay Capricorn. Kay Ma'am Leida Jane at Tipolo. Kay Ma'am Mela Pononcio. Kay Ma'am Magdalena Lupez. Kay Ma'am Flor de Lis Ahmad. Kay Ma'am Lynn Mendoza. At kay Ma'am Leida Jane. Ayan. Shoutout po kay Ma'am Rowena Acosta Santos, kay Ma'am Elvie Roland, kay Ma'am Uksik Narf, kay Ma'am Uksif Narza, ang hirap ng pangalan ni Ma'am, kay Ma'am Dayan Fajardo Tabayuyong, kay Ma'am Lorna, shoutout po kay Ma'am Lorraine Joyce Justin Altea, ayan po mula po kay Ma'am Lorna Disil Yunin, kay Ma'am Chato Cinco Castelio, at shoutout po kay Sir Ralph Mahi, shoutout po kay Sir Ralph Mahi, hello. Kay Sir Elvie Roland, shout out po kay sa inyo, Ma'am Elvie Roland. Kay Ma'am Sanso de la Cruz, kay Ma'am Leticia Dayos, at kay Ma'am Connie Galyegaunos. Sorry, Ma'am, ang hirap. Kay Ma'am Connie Gayornos. Ayun, Gayornos. Kay Ma'am J. Maristaro at kay Ma'am Rosita Ayat. Shout out po sa inyo. Para po sa may mga zodiac sign, Aries, Marso 21 hanggang Abril 19, Aries. Lalakas ang iyong karisma sa mga naunang araw ng buwan ng Nobyembre, na sadyang napakalakas. Kaya hanggat maaari, huwag mong hayaang madikit ang iyong mga balat sa mga kahit na sino lang, maliban lang sa mga mahal mo sa buhay. Dahil kapag ikaw ay nadikit sa kanila, tiyak na sila ay hindi aalis sa tabi mo. Mapalad na kulay ang tangerine. Maswerteng numero ang 3, 12, 17, 27, 34 at 42. Ma'am, nakakahiya naman po. Thank you so much po kay Ma'am Milagrosa. Maraming salamat po, Ma'am. Para naman sa Taurus. Abril 20 hanggang Mayo 20, Taurus. Ito ang araw na hindi na dapat sundin ang inuutos ng iyong isipan. Sa halip, manalig ka sa iyong intuitusyon. Kapag ang iyong kutob ang iyong pinapanaligan, tiyak na ang tagumpay at wagas na kaligayahan. Mapalad na kulay ang black. Maswerteng numero ang 7, 14, 23, 34, 43 at 45. Para naman po sa Gemini, Mayo 21 hanggang Hunyo 21, Gemini. Siswertihin ka na ngayon. Basta't kung ano ang idinidakda ng puso mo, iyon mismo ang sundin mo. Sapagkat
Ang anumang idinidikta ng puso mo ay nagmumula din sa udyok ng langit na ipinapagawa sa iyo. Kapag sumunod ka sa gusto ng langit, mas maraming swerte at magagandang kapalaran ang mapapas sa iyo. Mapalad na kulay ang yellow. Maswerteng numero ang 1, 10, 19, 27, 37 at 43. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign, Cancer. Hunyo 22 hanggang Hulyo 22, Cancer. Ito ang araw na dapat kang magtiwala sa iyong sarili. Dahil sa sandaling nabuo ang tiwala mo sa iyong sariling kakayahan, maiangat mo ng magaan ang batong mabigat na nakatakip sa napakaraming kayamanan. Oo, ang lahat ng swerte at magagandang kapalaran ay isa-isa nang ipagkakaloob sa iyo ng langit. Mapalad na kulay ang purple. Maswerteng numero ang 4, 8, 26, 31, 40 at 42. Para naman sa may mga zodiac sign, Leo. Hulyo 23 hanggang Agosto 22, Leo. Sa pagnegosyo ka, titiba at tatabo ng malaking halaga. Kaya ang payo sa iyo ng kalangitan ay magnegosyo ka. Sa pagnegosyo ka rin mabilis na unlad hanggang sa ikaw ay tuluyang yumaman. Mapalad na kulay ang silver. Maswerteng numero ang 3, 12, 24, 33, 37 at 43. Para naman po sa Virgo, Agosto 23 hanggang Setyembre 22, Virgo. Ito ang araw na malakas ka sa itaas, na ang ibig sabihin pwede kang humiling na kahit na ano. Pwede rin ang mga imposible at mga mahihirap mangyari ang hilingin mo, at malamang na ito ay magkakatotoo. Mapalad na kulay ang maroon. Maswerteng numero ang 9, 13, 27, 31, 32 at 44. Para naman sa Libra, Setyembre 23 hanggang Oktubre 23, Libra. Minsan ang kabiguan ay baitang din papunta sa tagumpay. Ganyan din ang magaganap sa iyong karanasan. Ang mga kabiguan noong nagdaang panahon ang siyang magiging hagdan mo patungo sa tiyak na tagumpay at mga pag-asenso sa buhay, lalo na sa material na mga bagay. Mapalad na kulay ang lilac. Maswerteng numero ang 7, 19, 25, 26, 35 at 43. Legit na legit po itong Libra. Para naman sa Scorpio, Oktubre 24 hanggang Nobyembre 21, Scorpio. Kung sino ang malakas, siya ang mananaig. Kaya magpalakas ka ng magpalakas. Kapag lumakas ka na ng todo, ikaw ang tiyak na mananaig hanggang sa makamit mo ang malaon mong mga pangarap na umasenso at tuluyang yumaman. Mapalad na kulay ang orange. Maswerteng numero ang 6, 18, 25, 27, 39 at 43. Sagittarius. Para naman po sa Sagittarius, Nobyembre 22 hanggang Disyembre 21. Hindi ka susunod sa mga makaluma at mga dati ng tradisyon. Ibig sabihin ang iyong susundin ay ang mga makabagong pananaw at ideya. Gawin mo dahil ito ang susi ng iyong pagunlad at wagas na kaligayahan. Mapalad na kulay ang red. Maswerteng numero ang 6, 15, 19, 24, 37 at 45. Para naman sa Capricorn, Disyembre 22 hanggang Enero 19. Ito ang araw na tatalunin ng malinis at dalisay mong pagkatao ang anumang banta ng tukso sa iyong buhay ngayon. Panatilihin mo ang iyong katapatan sa iyong sarili. Sa ganyang paraan, mas marami pang swerte at magagandang kapalaran ang darating sa buhay mo.
Mapalad na kulay ang apple green. Maswerteng numero ang 1, 10, 25, 34, 41 at 43. Excuse me. Para naman sa Aquarius, Enero 20 hanggang Pebrero 18, Aquarius. Tanggapin mo ang mga pungkahi na ipinapaabot sa iyo. Hindi pwede na ikaw mismo ang magpapasya at hindi ka makikinig sa mga opinyon ng iba. Dahil kapag ganyan ka, malamang na mapahamak ka. Sa pagsunod sa mga mungkahi at opinyon ng iba, mas malaking swerte at magagandang kapalaran ang iyong makukuha. Mapalad na kulay ang blue. Maswerteng numero ang 5, 18, 21, 27, 32 at 45. Para naman sa may mga zodiac sign Pisces, Pebrero 19 hanggang Marso 20. Isa lang ang susi ng iyong tagumpay at kaligayahan. Pagpupumilit. Kaya kailangan lagi kang maging makulit. Kapag ikaw ay naging mapagpumilit, makukuha mo ang iyong mga gusto sa buhay, basta't ito ay lagi mong ipagpipilitan. Kaya kapag pinagpipilitan mo ang iyong pag-asenso, walang duda, aasenso ka. Mapalad na kulay ang gray. Maswerteng numero ang 9, 14, 23, 27, 37 at 45. Yan po ang ating Pisces. Sa mga hindi ho guys nakaabot, babalikan pa ho natin lahat ng ating mga zodiac sign. Hello po kay Ma'am Maria Lelivet Dison, kay Ma'am Jezreel Arcia, kay Ma'am Jezreel Ayesel. Thank you so much po kay Ma'am Ging Kanto Mayor sa Stars, maraming salamat. Kay Ma'am Martin Aliling, kay Ma'am Maria Lilivet Dison, kay Ma'am Lolita Natividad, kay Ma'am Michelle Bendijo, kay Ma'am Maritis Corpos, kay Ma'am Lisel Canopin. Basta ma'am, kay Ma'am Milagros, basta po ma'am magtiwala lang po kayo, talagang maging positibo kayo. At dahil po kayo ay talaga namang masipag kayo, marami mabait kayong tao, kaya tiyak po ma'am, talagang ang makakamit po ninyo ang inyong hinahangad. Basta claim nyo po at lagi maging positibo lang po kayo kahit na namawang pagsubok lamang po yan, kayang-kaya natin yung lampasan. Hello po kay Ma'am Michelle Piraman. Sa unsa? Kay Ma'am Connie. Bye-bye. Kay Ma'am Mariflor Abigar. You're very welcome po, Mama ko May say. Kay Ma'am Crastor Reza May ng Antipolo. At kay Ma'am Lisa Amar. Ganon din kay Ma'am Aim Casava. At kay Ma'am Amy Ampunan. Kay Ma'am Crislet Morales. Kay Ma'am Merna Gundines Tanyakaw Hinayon. At kay Ma'am Lolita Natividad, kay Ma'am Yolanda Panganiban, kay Ma'am Eloisa Tindogan Adaw, at kay Ma'am Lorna Disipulo. Shout out po sa kanyang anak. Nasa, magbe-birthday po sa November 4. Advance happy birthday po sa anak ni Ma'am Lorna Disipulo na magbe-birthday po ngayong November 4. You're very welcome po, Ma'am Milagros. Hello po kay Ma'am Frances Dolioras at kay Ma'am Eloisa Tindogan. Kay Ma'am Virgin Salazar at kay Ma'am Lisa Amar. Okay guys, hello po kay Ma'am Yolanda Panganiban. Good evening. At kay Ma'am Len Dix Lawardo. O yan. Okay, start na po tayo sa ating Aries. Aries, Marso 21 hanggang April 19, Aries. Lalakas ang iyong karisma sa unang araw ng ito ng buwan ng Nobyembre. Nasadyang napakalakas. Kaya hanggat maaari, huwag mong hayaang madikit ang iyong balat sa kahit na sino, maliban lang sa iyong mahal. Dahil ang madidikit sa iyo ay magagayuma mo. Mapalad na kulay ang tangerine. Maswerteng numero ang 3, 12, 17, 27, 32 at 42.
Ma'am Nelia, start pa lang po tayo ng aris, ma'am, na umabot pa ho kayo, Ma'am Nelia Mera Nimo ng Kuwait. Kay Ma'am Heidi, hindi pa po, ma'am. Ito pa lang po, mag-start pa lang po tayo. At kay Ma'am Juby, Mudulid. Ayan. At kay Ma'am Lendex. Kay Ma'am Lendex Lowardo. Para naman sa Taurus, Abril 20 hanggang Mayo 20, Taurus. Ito ang araw na hindi mo dapat sundin ang inuutos ng iyong isipan. Sa halip manalig ka sa iyong intutusyon. Kapag ang iyong kutob ang iyong pinapanaligan, tiyak na ang tagumpay at bukas na kaligayahan. Mapalad na kulay ang black. Maswerteng numero ang 7, 14, 23, 34, 43 at 45. Para naman sa may mga zodiac sign, Gemini, Mayo 21 hanggang Hunyo 21, Gemini. Hi, Ma'am Grace ng good evening at kay Ma'am Nelia, you're very welcome po. Mayo 21 hanggang Hunyo 21, Gemini. Sorry guys, hindi ko na po napansin ang mga nagsisend sa atin ng stars. Thank you so much po sa ating mga star senders kung hindi ko man po kayo nabanggit. Thank you so much po sa inyong lahat. Thank you guys. Gemini, siswertihin ka na ngayon. Basta kung ano ang dinidikta ng puso mo, iyon mismo ang sundin mo. Sapagkat ang anumang idinidikta ng puso mo ay nagmumula din sa udyok ng langit na ipinapagawa sa iyo. Kapag sumunod ka sa kagustuhan ng langit, mas maraming swerte at magagandang kapalaran ang mapapas sa iyo. Mapalad na kulay ang yellow. Maswerteng numero ang 1, 10, 19, 27, 37 at 43. Para naman sa Cancer, Hunyo 22 hanggang Hulyo 22, Cancer. Ito ang araw na dapat kang magtiwala sa iyong sarili. Dahil sa sandaling nabuo ang tiwala mo sa iyong sariling kakayahan. May angat mo ang magaan ang batong mabigat na nakatakip sa napakaraming kayamanan. Oo, ang lahat ng swerte at magagandang kapalaran ay isa-isang ipagkakaloob sa iyo ng langit. Mapalad na kulay ang purple. Maswerteng numero ang 4, 8, 26, 31, 40 at 42. Para naman po sa Leo, Hulyo 23 hanggang Agosto 22, Leo. Sa pagninegosyo ka, titiba at tatabo ng malaking halaga. Kaya ang payo sa iyo ng kalangitan ay magnegosyo ka. Sa pagninegosyo ka, mabilis na unlad hanggang sa ikaw ay tuluyang yumaman. Mapalad na kulay ang silver. Maswerteng numero ang 3, 12, 24, 33, 37 at 43. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign Virgo. Agosto 23 hanggang Setyembre 22, Virgo. Ito ang araw na malakas ka sa itaas. Ibig sabihin, pwede kang humiling na kahit na ano. Pwede rin ang mga imposible at mga mahihirap mangyari ang hilingin mo at malamang na ito ay magkakatotoo. Mapalad na kulay ang maroon. Maswerteng numero ang 9, 13, 27, 31, 32 at 44. Para naman sa Libra, Setyembre 23 hanggang Oktubre 23, Libra. Minsan ay kabiguan, minsan ang kabiguan ay baytanggin papunta sa tagumpay. Ganyan din ang magaganap sa iyong karanasan. Ang mga kabiguan mo noong mga nagdaang panahon ang siyang magiging hagdan mo patungo sa tiyak na tagumpay at pag-asenso sa buhay, lalo na sa larangan ng material na mga bagay. Mapalad na kulay ang lilac. Maswerteng numero ang 7, 19, 25, 26, 35 at 43. Para naman sa Scorpio, Oktubre 24 hanggang Nobyembre 21. Kung sino ang malakas,
siya ang mananaig. Kaya magpalakas ka ng magpalakas. Kapag lumakas ka na ng tudo, ikaw ang tiyak na mananaig. Hanggang sa makamit mo ng malaon ang mga pangarap na yumaman ng mayaman. Mapalad na kulay ang orange. Maswerteng numero ang 6, 18, 25, 27, 39 at 43. Dumako naman tayo sa may mga zodiac signs Sagittarius. Nobyembre 22 hanggang Disyembre 21. Hindi ka susunod sa mga makaluma at sa mga dati ng tradisyon, na ang ibig sabihin ang iyong susundin ay ang mga makabagong pananaw at ideya. Gawin mo dahil ito ang susi ng iyong pagunlad at wagas na kaligayahan. Mapalad na kulay ang red. Maswerteng numero ang 6, 15, 19, 24, 37 at 45. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign Capricorn. Disyembre 22 hanggang Enero 19. Ito ang araw na tatalunin ng malinis at dalisay mong pagkatao ang anumang banta ng tukso sa iyong buhay sa ngayon. Panatilihin mo ang iyong katapatan sa iyong sarili. Sa ganyang paraan, mas marami pang swerte at magagandang kapalaran ang darating sa iyo. Mapalad na kulay ang apple green. Maswerteng numero ang 1, 10, 25, 34, 41 at 43. Para naman po sa Aquarius, Enero 20 hanggang Pebrero 18. Tanggapin mo ang mga mungkahi na pinapaabot sa iyo. Hindi pwede na ikaw mismo ang magpapasya at hindi ka makikinig sa mga opinyon ng iba. Dahil kapag ganyan ka, malamang na mapahama ka. Sa pagsunod sa mga mungkahi at opinyon ng iba, mas maraming pang swerte at malalaking tagumpay ang maaari mong makukuha. Mapalad na kulay ang blue. Maswerteng numero ang 5, 18, 21, 27, 32 at 45. Para po sa Pisces, Pebrero 19 hanggang Marso 20. Isa lang ang susi ng iyong tagumpay at kaligayahan. Pagpupumilit, kaya kailangan lagi kang maging makulit. Kapag ikaw ay naging mapagpumilit, makukuha mo ang lahat ng iyong gusto sa buhay, basta't ito ay lagi mong ipagpipilitan. Kaya nga kapag pipilitan mo ang pagyaman, walang duda na yayaman ka. Mapalad na kulay ang gray. Maswerteng numero ang 9, 14, 23, 27, 37 at 45. Yan po ang ating Pisces. You're very welcome po, Ma'am Cindy Zara. You're welcome, Ma'am. Thank you so much. Stay safe din po sa inyo, Ma'am Sharon. Ma'am Sharon Olitogwit, Canarias. Kay Ma'am Gina Ruel Mulud. Kay Ma'am Jinja, God bless din po sa inyo. Kay Sir, or kay Ma'am Don Carlos Miguel, mayong gabi. Daghang salamat po sa inyo, Ma'am. Daghan-daghan kayong salamat. Okay. Hello po kay Ma'am Yan Ayla. Good evening. At kay Ma'am Amalia sa Vidales. Kay Ma'am Amalia sa Vidales. Libra, ito po ang Libra. Minsan, ang kabiguan ay baytanggin papunta sa tagumpay. Ganyan din ang magaganap sa iyong karanasan. Ang mga kabiguan noong nagdaang panahon ang siyang magiging hagdan mo patungo sa tiyak na tagumpay at pag-asenso sa buhay, lalo na sa larangan ng material na mga bagay. Mapalad na kulay ang lilac. Maswerteng numero ang 7, 19, 25, 26, 35 at 43. Ayan po ang ating Libra.
Ay, Ma'am Shimar, good evening, Ma'am. PM mo po ako sa Marivic po yung Ternan. Huwag kang mag-alala, Ma'am. Wala po kayong babayaran. Pagtatanong kayo sa akin, wala ho kayong babayaran. Para kay Ma'am Shimar. Para mas may paliwanag natin ng maigi, kay Ma'am Shimar Maladin Sihas. Thank you so much po kay Ma'am Beverly Hamora Carbonillo sa Stars. Maraming salamat. Okay guys, balikan. Hello po kay Ma'am Mariluz sa San Sato at kay Ma'am Imelda D. Kahayon. At kay Ma'am Anika Kim, ganun din kay Ma'am Tuto Lakaran, at kay Ma'am Sharon. Okay guys, start na po tayo muli sa ating mga zodiac sign, at tayo ay mag-start na sa ating Aries. Hello po kay Ma'am Sura Solar. Good evening, Ma'am. Aries, Marso 21 hanggang Abril 19, Aries. Lalakas ang iyong karisma sa unang araw ng ito, ng buwan ng Nobyembre. Nasadyang napakalakas. Kaya hanggat maaari, huwag mong hayaang madikit ang iyong balat sa kahit na sino, maliban lang sa iyong mahal. Dahil ang madidikit sa iyo ay magagayuma mo. Mapalad na kulay ang tangerine. Maswerteng numero ang 3, 12, 17, 27, 32 at 45. If ever po kay Ma'am na hindi niyo po ako ma-PM, sana yun si Ma'am? Si Ma'am Shimar, if hindi niyo po ako ma-PM, maganda po ang paglagay ng haligi ay cotton balls po at barya. Yun po ang maaari nating ilagay sa paglalagay sa haligi, cotton balls at barya upang gumaan ang takbo ng ating pamumuhay dahil ang cotton po ay napakagaan. Kaya po maaari tayong maglagay ng cotton at barya doon po sa mga haligi. Taurus, Abril 20 hanggang Mayo 20, Taurus. Ito ang araw na hindi mo dapat sundin ang inuutos ng iyong isipan. Sa halip manalig ka sa iyong intutusyon. Kapag ang iyong kutob ang iyong pinananligan, tiyak ang tagumpay at wagas na kaligayahan. Mapalad na kulay ang black. Maswerteng numero ang 7, 14, 23, 34, 43 at 45. Para naman sa Gemini, Mayo 21 hanggang Hunyo 21, Gemini. Swerte ka na ngayon. Basta't kung ano ang idinidikta ng puso mo, iyon mismo ang sundin mo. Sapagkat ang anumang idinidikta ng puso mo ay nagmumula din sa udyok ng langit na ipinapagawa sa iyo. Kapag sumunod ka sa gusto ng langit, mas maraming swerte at magagandang kapalaran ang mapapa sa iyo. Mapalad na kulay ang yellow. Maswerteng numero ang 1, 10, 19, 27, 37 at 43. Para naman sa Cancer, Hunyo 22 hanggang Hulyo 22, Cancer. Ito ang araw na dapat kang magtiwala sa iyong sarili. Dahil sa sandaling nabuo mo ang tiwala sa iyong sariling kakayahan, maiangat mo ng magaan ang batong mabigat na nakatakip sa napakaraming kayamanan. Oo, ang lahat ng swerte at magagandang kapalaran ay isa-isa nang ipagkakaloob sa iyo ng langit. Mapalad na kulay ang purple. Maswerteng numero ang 4, 8, 26, 31, 40 at 42. Para naman sa Leo, Hulyo 23 hanggang Agosto 22, Leo. Sa pagninegosyo ka, titiba at tatabo ng malalaking halaga. Kaya ang payo sa iyo ng kalangitan, magnegosyo ka. Sa pagninegosyo ka din mabilis na uunlad hanggang sa ikaw ay tuluyang umasenso. Mapalad na kulay ang silver. Maswerteng numero ang 3, 12, 24, 33, 37 at 43. Para naman sa Virgo, Agosto 23 hanggang Setyembre 22. Ito ang araw na malakas ka sa itaas, na ang ibig sabihin, pwede kang humiling na kahit na ano. Pwede rin ang mga imposible at mga mahihirap mangyari ang hilingin mo, at malamang na ito ay magkakatotoo. Mapalad na kulay ang maroon. Maswerteng numero ang 9, 13, 27,
31, 32 at 44. Para naman po sa Libra, Setyembre 23 hanggang Oktubre 23, Libra. Minsan ang kabiguan ay baitang din papunta sa tagumpay. Ganyan din ang magaganap sa iyong karanasan. Ang mga kabiguan noong mga nagdaang panahon ang siyang magiging hagdan mo patungo sa tiyak na tagumpay at pag-asenso sa buhay, lalo na sa larangan ng material na mga bagay. Mapalad na kulay ang lilac. Maswerte numero ang 7, 19, 25, 26, 35 at 43. Para naman sa Scorpio, Oktubre 24 hanggang Nobyembre 21, Scorpio. Kung sino ang malakas, siya ang mananaig. Kaya magpalakas ka ng magpalakas. Kapag lumakas ka na ng todo, ikaw ang tiyak na mananaig. Hanggang sa makamit mo ng malaon mong mga pangarap, ang yumaman ng yumaman. Mapalad na kulay ang orange. Maswerteng numero ang 6, 18, 25, 27, 39 at 43. Para naman sa Sagittarius, Nobyembre 22 hanggang Disyembre 21. Hindi ka susunod sa mga makaluma at mga dati ng tradisyon, na ang ibig sabihin ng iyong susundin ay ang mga makabagong pananaw at ideya. Gawin mo dahil ito ang susi ng iyong pagunlad at wagas na kaligayahan. Mapalad na kulay ang red. Maswerteng numero ang 6, 15, 19, 24, 37 at 45. Para naman sa Capricorn, Disyembre 22 hanggang Enero 19. Ito ang araw natatalunin ng malinis at dalisay mong pagkatao ang anumang banta ng tukso sa iyong buhay ngayon. Panatilihin mo ang iyong katapatan sa iyong sarili. Sa ganyang paraan, mas marami pang swerte at magagandang kapalaran ang darating sa iyo. Mapalad na kulay ang apple green. Maswerteng numero ang 1, 10, 25, 34, 41 at 43. Para po sa Aquarius, Enero 20 hanggang Pebrero 18. Tanggapin mo ang mungkahi na ipinapaabot sa iyo. Hindi pwede na ikaw mismo ang magpapasya at hindi ka makikinig sa mga opinyon ng iba. Dahil kapag ganyan ka, malamang na mapahama ka. Sa pagsunod sa mga mungkahi at opinyon ng iba, mas malaking swerte at magagandang kapalaran ang iyong makukuha. Mapalad na kulay ang blue. Maswerteng numero ang 5, 18, 21, 27, 32 at 45. Para naman sa Pisces, Pebrero 19 hanggang Marso 20. Isa lang ang susi ng iyong tagumpay at kaligayahan, pagpupumilit. Kaya kailangan lagi kang maging makulit. Kapag ikaw ay naging mapagpupumilit, makukuha mo ang lahat ng iyong gusto sa buhay basta't ito ay lagi mong ipinagpipilitan. Kaya kapag pinagpipilitan mo ang pagyaman, walang duda na yayaman ka. Mapalad na kulay ang gray. Maswerteng numero ang 9, 14, 23, 27, 37 at 45. Yan po ang Pisces. Para po sa Aries, lalakas ang iyong karisma sa unang araw ng buwan ng ito ng Nobyembre na sadyang napakalakas. Kaya hanggat maaari, huwag mong hayaang madikit ang iyong balat sa kahit na sino maliban lang sa iyong mahal. Dahil ang madidikit sa iyo, tiyak na magagayuma mo. Mapalad na kulay ang tangerine. Maswerteng numero ang 3, 12, 17, 27, 34 at 42. Yan po ang ating Aries. Pisces. Isa lang ang susi ng iyong tagumpay at kaligayahan. Pagpupumilit. Kaya kailangang lagi kang maging makulit.
Kapag ikaw ay naging mapagpumilit, makukuha mo ang lahat ng iyong gusto sa buhay basta't ito ay lagi mong ipagpipilitan. Kaya kapag nagpipilit mo ang pagyaman, walang duda na yayaman ka. Mapalad na kulay ang gray. Maswerteng numero ang 9, 14, 23, 27, 37 at 45. Yan po ang ating Pisces. At ito po ang ating gabay ng pag-ibig para po ito bukas, araw po ng Martes, Nobyembre 2. Magbabalik po ako sa ilang saglit po lamang para naman sa pagbabasa ng ating gabay ng pag-ibig sa ilang saglit po lamang.